Hello, what's up mga madlang manap? Good morning, good afternoon, at good evening sa inyo. At ngayong araw na to ay gagawa tayo ng video na kung saan ay tayo ay magba-bike ride. So, fully gear ako at ready na para mag-ride. So, let's go guys and samahan nyo ako mag-ride. First time ko mag-vlog na mag-bike ride kaya siguro maraming errors na magagawa tong video na to, pero okay lang yan. Kaya let's go! Ay, isa nga pala, bale, wala tayong magandang camera na mamamount dito sa bike natin. Kaya bumili ako ng phone holder para may lagay ko kayo dito. Yan dyan. Safe naman siya. Tinesting ko kagabi na baka mahulog o ano. Pero safe naman siya kaya okay lang gamitin. So, tara na guys. At samahan nyo na ako mag-ride. A few moments later. So, hello, what's up, madlang mananap, and nireview ko yung video and shit, hindi siya pwede pang vlog kasi yung video ay medyo bubbly, wiggle wiggle yung mga video ay ganun kasi nga wala tayong camera na maayos at yung gamit lang natin na pag vlog ay cellphone lang at dito lang natin dinalagay yung cellphone natin kaya kapag umaandar tayo, kapag nagbabiyahe ay talagang gagalaw siya. At wala naman tong tawag doon, stabilizer ba yung tawag doon? Wala naman ganun yung cellphone ko, yung specs niya, wala naman ganun. Kaya iwan ko anong gagawin ng vlog ko, kaya stay tuned lang kayo dyan. Gagawa tayo ng panibawang content sa video natin. So kakain muna ako doon sa Jollibee. Doon na tayo. Ewan ko saan ba yan? Doon. Basta dyan. Kakain ako dyan. At uwi na rin. Kaya so dyan na guys. Tipot na kayo dyan. Gagatin ng content for the vlog. Let's go. Meanwhile. Oh yeah. Let's go. Let's play some horror games. At yung anong laro nito ay Endless Nightmare. So here it is. Hindi talaga ako mahilig sa mga horror games kaso yun nga for the vlog para sa inyo titiisin ko. Agree. The game and the elements which make us psycho discomfort. Of course, sino ba namang hindi matatakot? And may tao namang na-depress dahil sa module. Oh my God. Huwag mo na lang kasing ansiran yung module mo. Don't do it. Don't. Inom mo na lang yan. Hotdog. Endless Nightmare Part 1. Bye guys. Di joke lang. Start natin itong game. Oh God. Yep. Mga horror games talaga yun. Kasi talaga yung event. Oh my God. So, goal. Go to the master bedroom on the second floor. Okay. So, first, suot na natin to. Wow! So, he is a police officer. And, drawer. Meron dito. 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 Basta, please come back later. Pumunta ng second floor. Oh my God. Wow. Automatic yung door niya.
Sana all. Oh my God. Oh my God. Bumalik ka doon. Nasaan yung kwarto mo? Oh my God. Ba't may dugo, men? Ba't may... Ayoko na. Uwi tayo, uwi. Saan yung kwarto mo? Pumasok ka sa kwarto mo at matulog. Ba't ba kasi may dugo? Putik na yan. Happy birthday! Sabi. Ah, puta! Yun. We have a camera. Kunin mo yung camera, min. Sayang. Kunin mo. Ayaw. Ano sabi? J. Happy birthday. James? Pangalan niya? James? Happy. Basta Nick. Daming pangalan na. Ba't to? Wow. Wow. Tapos, saan tayo ngayon? Oh! Oh my God! Oh my God! Oh my goodness! Puta, min! Bahala kayo dyan. Ayoko na! Putik. Puta, min, ba't kasi? Ba't may bata? Trespassing. Puta, min! Ayoko na! Nawala ang bata. Putik. Ayoko naman. Putik. Yung bata! May baril! Kunin mo baril, tutok mo ulo mo, tapos kunin mo, tapos tutok mo ganun. A trailer key, program sa... Okay. Tapos ako pa dito mag-isa lang sa bahay. Matulog ka na lang ulit. Pasok ka na lang dun sa kwarto mo. Naglalag kasi, min. Naglalag. Lock. Yes. We know it is lock. Police line do not cross. Bakit kasi? Police ka, ba't di ka makapasok dyan? Pumasok ka nga dyan. Yung birthday cake, yung walang silbing tao dun. Tapos may dugo. Oh my God. Footsteps, nino yan? Pa ako ba yan? Ba't walang paa? Oh my God. Bakit kasi? Yung chandelier nyo, paayos nyo na. Gumagalaw mag-isa. Gumagalaw siya, men. Walang namang hangin. Sarado naman yung pinto. Yung bintana, sarado. Milindoy. So, punta tayo dito. And sana walang jump scare. And the red light comes. Oh my God. Ba't kasi may dugo? Ayoko na.
23-7, okay. Tapos, punta tayo dito. Lock rin. Oh my God. Tapos, sabi na yan kasi, okay, so, police line. Pero tayo pwede pumasok, so, pasok tayo dito. Triangular hole. Use. Okay, so, walang jump scare. Pero walang tao! Naglalag pa yung cellphone ko, putik na yan. Wag mong buksan! Wag mong bubuksan yan. Pero kumakatok. They need help. Buksan natin. Hala! Bleh! Baka ka dyan. Hala. So, saan tayo namin punta? Ito. Let's hide. James can avoid danger by hiding, but remember not to let her see where you are hiding otherwise. Okay. So, may pumasok. Wow! Paano kapag punta tayo dun? What will happen? Siyempre, obvious, mamamatay tayo. Bye-bye. So, that's it muna mga madama na friend. If you want part 2 ng or game na to, tell me and comment nyo sa baba kung gusto nyo ng part 2. To be honest lang, natatakot na ako. Kaya, subscribe to my channel. Hindi ko kayo pinipilit ko mag-subscribe. If you enjoy watching without subscribing, it's okay for me. Hindi ko hinahabol yung subscribe dito, yung views, yung likes, basta ako, ipapahingi ko kayo ako hinahabol. So, that's it for the day guys. See you on the horror vlog. Basta, kayo ako ng So, that's it guys, and peace! Bye-bye!